iwan mo. Anong kamusta? Anong pakiramdam? Masarap! Masarap sa pili! Iniiwan ako! Strawberry bacon. Ang laki! Tapos, sabi nila, bawal mag-umit. Pero Ano? nakita namin maraming Nag-uwi. nagnanakaw dito. Nakakahiya guys, mahuli. Ako, kumain na kami, Anli naman eh. Diretso ka na. Sakay na. Sis, sakay na sis. Uy, joke lang. May tao sa loob. Second order. Horse macarel. Horse? Hindi, makarel. Horse? Ang dami niya. Sa isa lang. Sa isa lang. Walang susuka. Biyahin natin bukas. Baka mahirap kayong isingin. Cheers sa unang inom ko ngayong 2020. Mas malakas po uminom sa akin. Anak. Gano'n naman talaga. Kasi pag Ay. Doon kami nakastay yung pangalawang kama. Uwi.